welcome back again to my channel, Jefferson Kang. So for today's video ay ituturo namin sa inyo how to grind rice without using any machine dito sa aming bukid. So ipapakita namin sa inyo guys kung paano namin ginagrind yung palay dito, hindi gamit yung mga machine o makina. So ginagamit namin ay, abangan nyo guys. So kukuha na ako ng palay dito para i-grind namin. Tingnan nyo kung paano namin to i-grind mamaya.
tapos na namin. Ito na, bigas na po siya, hindi na siya, wala na yung shell. Yan, bigas na yan. Medyo meron siyang mga meron siyang ibang color guys. So, ayan, finished product na po yan. Ayan. Salamat po, thank you for watching sa video ito. I hope you subscribe to my channel guys ha. Awa kayo guys, i-subscribe na yung channel ko. Parang awa nyo na para malagdagan yung subscriber ko, views ko. Parang awa, maluoy in taon mo dira mga Bisaya. So, walang yun ha. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa salida.